and welcome back to my channel. Sa video na to, didiscuss natin ano ba yung mga pros and cons na isang freelancer. So kung hindi ka pa nakakapag-decide or nagda-doubt ka pa kung papasukin mo ba ang freelancing world, then ngayon i-discuss natin yung mga advantages and disadvantages ng isang freelancer. So kung gusto mo ang topic na to, please keep on watching until the end. Do not skip para wala kang mamiss na tips and tricks na i-share ko throughout the video. So without further ado, let's get started! Kung bago ka lang sa channel na to, I'm Kajea, virtual assistant, executive assistant, bookkeeper, accountant. So kahit anong work, pinapasok ko, basta't online, kasi online work is, say it with me, amazing! Sa channel na to, didiscuss natin more on online work, tips and tricks, and mga success stories. So kung gusto nyo ang mga topic na yon, please consider subscribing and don't forget to hit the notification bell para wala kang ma-miss na videos na i-upload ko in the future. Guys, sa panahon ngayon, napakadami ng tao ang nagkukonsider na mag-switch sa freelancing career nila. Bakit? Siyempre, ngayon is pandemic and sobrang nakakatakot lumabas or yung iba naman nawala ng trabaho dahil ng pandemic. So ngayon i-discuss natin bago kayo mag-decide kung gugustuhin niyo ba talaga maging freelancer, yung mga advantages and disadvantages, no. Syempre hindi naman lahat maganda ang maidulot sa atin ng freelancing. Syempre meron din yang downside at iisa-isahin natin ang mga advantages and disadvantages na yan. Okay, let's start sa advantage ng isang freelancer. Pag freelancer ka, number one dyan, syempre, is yung flexibility. As in, napaka-flexible ng schedule mo. Kasi you are going to decide kailan ka mag-work at kailan ka hindi mag-work. So, as in, hawak na hawak mo yung oras mo. So, kung gusto mong mag-work early in the morning, kasi morning person ka, then okay, walang pipigil sa'yo. Pero kung gusto mong mag-work as in normal hours dito sa atin, as in, 8 a.m. to 5 p.m. okay lang din. It's really up to you. At kung gusto mo naman mag-work during the night, kasi panggabi yung isip mo or yung mind mo, and then okay lang din. So lahat yan is pwede dito sa freelancing world at walang magagalit sa iyo kung mag-work ka ng umaga, tanghali, or gabi. Okay, so the second advantage ng freelancer is you can work anywhere. Yes, you can work anywhere. So, kahit sa couch, sa bed, sa salas mo, sa kitchen mo, or sa coffee shop, or sa friend ng house mo, sa resort, or mag-travel ka habang nag-work ka, okay lang. Walang pipigil sa'yo kasi nga, you can work anywhere you want. So, kahit wala kang office setup, okay lang. As long as sa tingin mo marerelax ka, walang pipigil sa'yo mag-work kahit saan. Kasi hindi mo naman kailangan pumunta ng office para magawa mo yung trabaho mo. As long as meron kang computer sa bahay mo or laptop and meron kang internet or wifi, pwede kang mag-work anywhere. The next one is, syempre, ito yung pinakagusto ko, no need to commute kasi hindi mo na kailangan gumising ng maaga para makapagbiyahe papunta sa work kasi paggising mo, pwede ka na dumaretso agad dun sa table mo at mag-work ka or kunin mo agad yung laptop mo at mag-work ka. So, dito is hindi mo na kailangang mag-commute. So, yung expenses mo para sa pag-commute, masisave mo na kung magiging freelancer ka. So, another thing is you don't need to get dressed up. Meaning, hindi mo na kailangang bumili ng mga damit na pang-forma para pumasok sa opisina. Kasi nasa bahay ka lang, so kahit mag-work ka ng naka-short, naka-sleeveless, or naka-PJs ka, okay lang. Yun yung maganda dito sa freelancing kasi hindi mo na kailangang bumili ng mga dress or pang-office na outfit mo. So, yung pera na ibibili mo ng mga pang-outfit mo, pwede mo siyang ibili ng ibang bagay or i-save mo siya. So, kapag freelancer, meron ka ding control sa type of work na ginagawa mo and sa type ng clients na kukunin mo. Kasi syempre ikaw yung nagwo-work on your own, so you have the ability to itong client gusto ko. Itong work yung gusto ko. So kung ano yung passion mo, masusunod mo. So dito sa freelancing, hindi importante dito kung anong course ka graduate, kung may license ka or wala. As long as you can deliver the result, okay yon.
And then, halimbawa, nakakita ka ng job post at in-interview ka, pero during the conversation, parang hindi mo feel yung client na yun, then you have the option to say no sa client mo na hindi mo gusto mag-proceed kasi parang hindi mag-workout yung magiging relationship nyo in the future. So, pwede mo yan gawin dito. Pero, syempre, kung newbie ka, huwag ka masyadong choosy. Tsaka mo na gawin yan pag medyo may experience ka na at kaya mo na talaga na pumili ng mga ideal clients mo and ideal work mo. Pero kung newbie ka, I would suggest na huwag ka munang masyadong choosy. I-grab mo muna kung ano yung nandyan opportunity and then, diyan ka makakapag-build ng experience mo. Diba nung nasa office tayo, hindi tayo makapag-say no kung merong ipagawa sa atin na hindi natin gusto. Ayaw man natin or gustuhin man natin, kailangan gagawin mo kasi inutos sa'yo. Kasi yun yung trabaho mo. Pero pag dito sa freelancing, napaka-ganda kasi you can say no or yes sa project na gusto at ayaw mo. Okay, so the next one is higher pay rate. Dito sa freelancing is napaka-laki ng pwede mong kitain. It really depends sa iyo kung paano mo siya didiskartehan. And nasa time management mo. Pag freelancer ka, $4, pwede ka na mag-start kahit newbie ka. So, isipin mo, $4 times natin sa 48, nasa 180 plus, I think, or 170. Basta ganun, nagre-range siya, 180 to 200 pesos per hour. So, kita mo, maka 2 hours ka lang, meron ka ng 400, maka 3 hours ka, meron ka ng 600 na hindi mo kailangang gugulin yung 8 hours para makakumita ka ng minimum dito sa atin, di ba? And dito rin sa freelancing, marami mong income na pwedeng kitain kasi nasa iyo yan kung ilang clients yung gusto mo, ilang oras mo gustong mag-work. So kung gusto mo magtrabaho ng marami at kumuha ng madami, as long as kaya mo, then the higher the income na makukuha mo sa loob ng isang buwan. Yung next natin is yung safety during calamities and pandemic. Lalo na ngayon na usong-uso si COVID. So, mas maganda na stay at home ka lang, pero kumikita ka. So, pag freelancer, hindi mo na kailangan lumabas, hindi mo na kailangan makisalumuha sa maraming tao and mahawa ng mga sakit. At lalo na kapag ngayong June and papuntang bare months, sobrang tag-ulan yan and kasi pag nag-work ka sa corporate world, umulan or umaraw, kailangan mong pumasok. And kahit bumabagyo, signal number 1, kailangan mo at sobrang lakas, kailangan mo pa rin pumasok kasi sayang yung araw na absent mo kung hindi ka papasok, diba? So, magkano rin yung mawawala sa'yo kung nag-work ka sa corporate world. Pero ngayon, kung freelancer ka, umulan o umaraw, bumagyo or kung ano man, nasa bahay ka lang. So, hindi mo na kailangan mag-worry na mababasa ka, at hindi mo na kailangan mag-worry na baka may baha dyan sa mga dadaanan mo. Okay. So, sa freelancing, wala din tayong annual performance review. So, hindi mo na kailangang hintayin yung year-end or yung next year para magkaroon ka ng increase. So, once na makita mo na may additional task or additional services na gusto si client mo, then you can add yung additional services na yun for additional rate din. So, ganun siya. Hindi mo na kailangan maghintay na pagkatagal-tagal para ma-review yung performance mo at hindi mo na kailangan i-prove yung sarili mo kasi nga, ikaw nga yung sarili mong boss and hindi mo na kailangan i-review yung performance mo. So, at kung gusto mo namang i-increasean yung rate mo, nasa sa iyo yan, all you have to do is to inform the client na magbabago ka ng rate and that's it. So, yun yung mga advantages ng isang freelancer. Ngayon, mag-focus naman tayo sa disadvantages ng pagiging isang freelancer. Okay, first disadvantages ng isang freelancer meron kang inconsistent workload. Yes, inconsistent workload siya kasi it really depends sa iyo kung ilan yung clients na kukunin mo. And minsan, kung isa lang yung client mo, bigla siyang mag-end contract, then wala kang income. So, I would suggest na huwag kayong mag-focus sa isang client lang. Make sure na meron kayong 4 to 5 clients para kung mawala yung isa, hindi ka mangangamba na wala kang kikitain for that period. Okay, since freelancer ka, possible na ngayong buwan, sobrang punong-puno yung schedule mo, parang sobrang busy ka, and then next month, pwede rin naman na konti lang yung gagawin mo, or konti lang yung clients mo. So, tulad nga ng sinabi ko, nasa sa'yo yan kung paano yung magiging schedule mo.
kung isa lang ang kukunin mo, medyo ganun-ganun pa yun kasi kung mawala siya, di wala kang kita. So, make sure na marami kang clients. Okay, the second one is you have to do your own taxes, pay your own contribution, and kumuha ka ng sarili mong insurance. So, kapag freelancer ka, hindi ka bibigyan ni client mo ng, or hindi niya babayaran yung SSS mo, yung contribution mo, or yung taxes mo, you have to do it on your own. Okay? So, katulad ko, from employed, ngayon voluntarily na akong nagpuhulog sa SSS and ginagawa ko siya on a monthly basis. So, yung taxes ko naman is meron akong income tax return din, which is annually, and meron din akong ITR na every quarter. And then, nagbabayad din ako ng percentage tax sa total income ko sa BIR. So, ganun siya, guys. So, make sure na mag-file kayo ng taxes and pagbabayad kayo ng contribution nyo for your future. Okay? So, kung gusto nyo rin kumuha ng life insurance, pwede din. Meron din akong life insurance. Pero lahat yan, nasa sa'yo. Kung ayaw mo magbayad ng contribution mo at ng insurance mo, okay lang. Nasa sa'yo yan. Kung gusto mo na lang isave yung pera na yun, pwede din naman. So, ulit-ulit tayo. Nasa sa'yo yan. Okay? The next disadvantages ng isang freelancer is napakadaming distraction. Lalo kung nasa bahay ka nag-work, meron diyang cellphone, may TV, Instagram, Facebook, YouTube, Netflix, napakadami. And minsan, mga gayaya ka ng mga kaibigan mo, kahit may gagawin ka, gagala ka. So, ganun siya, napakaraming distraction sa bahay. So, guys, kung isa kang freelancer, make sure na marunong kang mag-manage ng time mo and wag mong sasanayin yung sarili mo na kung kailan deadline, tsaka ka lang gagawa. Kasi possible na mas maraming error yan. Make sure na marireview mo muna yung mga work mo. Kung ano man, kahit ano mang niche yan. So, make sure na marireview mo muna yung mga work mo. And, para iwas reklamo kay client. Okay guys, isa pang disadvantages ng isang freelancer is ultimate responsibility, meaning napakalaki ng responsibility mo. Napakalaki ng responsibility mo na makapag-deliver ng result, ng report sa client mo. So, wala kang ibang aasahan kundi yung sarili mo. And since this is your business, your own business, so ikaw talaga maging responsible sa lahat. From marketing ng business mo, paghahanap ng client, pag-market ng business mo, pag-offer ng services mo, paghahanap ng mga clients mo, and lahat ng responsibility nasa iyo, parang ikaw talaga. Pero kung meron kang sariling team, okay lang. Pero kung nag-iisa ka, then medyo malaki talaga yung responsibility dito. Next is isolation. Bakit isolation? Ano to? Pag-isolation, meaning walang ibang gagawa ng work mo kundi ikaw. Maliban na lang kung mayroon kang team member, pero pag freelancer, madalas sarili niya. Pero may iba naman na kumukuha ng mga team member nila and then hini-help siya sa kanyang business. Pero madalas, katulad ko, wala akong team member, so lahat ng work is nasa akin. So kung magkasakit ako, walang ibang gagawa kundi ako. And another thing is wala kang social life masyado. So hindi mo makikita yung mga ka-work mo everyday. Makikita mo lang sila during the meeting, pero makaka-chat mo sila everyday. Yun nga lang, hindi mo talaga sila makakasama, hindi mo sila chika-chika. So, kung ang gusto mo yung may mga social life, yung lagi kang may kausap, may kachikahan after or during the break, then I think yung freelancing ay hindi para sa. So, guys, yun yung mga advantages and disadvantages ng isang freelancer. So, kayo na mag-weigh sa sarili nyo. Alin ba ang gusto nyo bang maging freelancer, or gusto nyo, or ayaw nyo na bang maging freelancer? Kung meron pa kayong mga advantages and disadvantages na hindi ko na-discuss, nasa tingin nyo disadvantages and advantages ng isang freelancer, please comment down below. And titingnan natin kung advantages ba or disadvantages nga ba yan ng isang freelancer. Guys, dun nga pala sa mga nanalo ng mga one-on-one tutorial with me, please make sure na mag-reach out kayo and i-message nyo po ako sa aking Facebook page para ma-schedule natin yung call na yun. So, yeah. So, hinihintay ko pa yung 2 tao na nanalo before. So, make sure na mag-reach out po kayo para hindi naman masayang yung effort nyo na nag-subscribe kayo sa channel ko, nanonood kayo ng mga videos ko, and malapit na naman ako mag-announce ng isa pang one-on-one coaching call winner. So, make sure na
wala kayong mamiss na videos ko sa mga susunod na araw. So guys, see you on my next video! Bye!